How can we be together ba? As family, as a church, as a group in our workplaces. How can we be together? Paano ba tayo magkakasama-sama? Paano ba tayo magiging isa? Paano ba tayo maglalakbay together? Punto, ang nais pong pagnilayan sa umagang ito. Sumasagot sa tanong, How can we be together? Una, ang katotohanan, mga kapatid. If you want to be together, you need to be at peace with everyone. sabi nga po natin, Be at peace. Medyo lakas yun Be at peace. Very good. Anong sabi ng ating mabuting balita? Sumain nyo ang kapayapaan. Sa ikalawang ulit, sinabi ni Jesus, sumain nyo ang kapayapaan. It is as if Jesus is telling everyone, be at peace. Amen? Amen? Tandaan nyo po yun sa isang pamilya, kapag ka magkakaaway, you cannot journey together. Sa isang grupo, kapag ka magkakaaway, you cannot journey together. Kahit nga po sa mga teacher eh. Amen? Kapag ka magkakaaway, you cannot journey together. Pagka magkaaway ang nanay at tatay, parang ang hirap-hirap kumilo sa bahay. Natatandaan ko po nung buhay ang tatay ko, pagka, pagka nag-aaway sila, parang gusto ko nalang lagi wala sa amin. Parang gusto ko nalang lagi magkulong sa kwarto. Bakit? May pagka away Kahit nga po siguro sa inyo, sa mga pinagtatrabahuhan ninyo, sa mga magkakaibigan, dati lumalabas kayo ng sama-sama, nagkakape. Dati lumalabas kayo ng sama-sama, nag-aabroad, eh nag-away. You cannot journey together. Amen? Mga kapatid, gusto ba ninyo talaga sama-sama together? Unang punto, be at peace with everyone. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ikalawa, hindi lang po be at peace with everyone. The second is more important. Consider the good of all. Sabihin natin, consider the good of all. ating kalawang pagbasa walang lugar yung inggit walang lugar yung poot walang lugar yung pagiging palalo o mayabang it is as if Paul is telling us walang lugar yung pagiging makasarili kasi pagka makasarili ka malilimutan mo ang iba Kapag ka kasi ka, masasaktan mo yung iba. Kapag ka kasi makasarili ka, you cannot journey together. Tandaan po ninyo mga kapatid ko, bawal ang makasarili sa simbahan. Bawal ang makasarili sa pamilya. Bawal ang makasarili sa isang grupo o ugnayan sa ibang tao. Second point, my dear friends, if you want to journey together at peace, you need to consider the good of all. Amen. Nung sabi ng ating ikalawang pagbasa, aalisin mo na yung pita ng laman. Aalisin mo na yung pagiging makasarili. At ang mabubuhay sa iyo ay ang Espiritu ni Kristo. Eh, tandaan niyo po yun. Kahit nga sa pamilya, we, di ba? Pag sa pamilya, pag yung tatay hindi, ko hindi kinukonsider yung kanyang asawa, masasaktan niya. Ending, magkakaaway sila. Sa magkakaibigan, kapag ah, hindi mo kinonsider yung damdamin ng iba, yung damdamin mo lang ang iniisip mo, masasaktan niya ang mga magkakaibigan. Ending, mag-aaway sila. Sa isang grupo, sa isang trabaho, kapag ka may mga tao, bidabida. -bida, mo naman, kay ganda. Kapag ka may ganoon sa isang grupo, masasaktan niya ang iba. Ending magkakawatak-watak sila. Anong sabi ni San Pablo sa ating ikalawang pagbasa? If you want to journey together, you need to consider the good of all amen palakpakan ulit natin ang ating panginoon ikatlo ano po ulit yung una be at peace with everyone ikalawa consider the good of all at ikatlo ask the grace of god sabihin natin ask the grace of god Medyo lakas natin. Ask the grace of God. Very good. Anong sabi ng ating unang pagbasa? Paano sila nakakapagsalita ng iba't ibang wika? E natin yung mga yan. Paano sila nakakapagsalita ng iba't ibang wika? E tagadyan lang yan. Kapag kapo, hirap na hirap kayo to be at with your husband kapag po hirap na hirap kayo to be at peace with your wife kapag po hirap na hirap kayo to be at peace with somebody ask the grace of god amen kapag po hirap na hirap kayo to consider the good of all ask the grace of God. Paano mo magagawa yun? E tao ka lang. Paano mo magagawa yun? E kilala kita. Paano ka makakapagpatawad? Paano ka, paano ka, paano mo gugustuhin na hindi gumanti? E sinaktan ka. If you want to journey together and your power is not enough, ask the grace of God. Hayaan nyo siya. Abay, mahirap naman talaga. Tao ka lang eh. Amen? Aba, sinaktan ka? Do you expect me to forgive right away? Hindi. But through the help and mercy of God, kaya natin Amen Kapag hindi na ang power natin ang gumagana sa buhay natin kaya natin Amen Kapag hindi na ang lakas natin ang gumagana sa buhay natin kaya natin Amen Kaya nga kung nahihirapan ka to be at peace, to consider the good of all, to journey with these people, to walk at the same path with these people, to walk at the same way with these people. Kapag ka nahihirapan ka, nakasakasama mo sila, o oh, edi magpatulong ka kay Lord. Mind you, you can journey together through the help of God. Kapag ka nahihirapan kang intindihin yung asawa mo, kapag ka nahihirapan kang alagaan yung nanay mo, kapag ka nahihirapan kang unawain yung kaibigan mo, kapag ka nahihirapan ka na sa buhay mo dahil sa mga katrabaho mo, ask the mercy and love of God. You can journey together. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Tatlong punto. How can we be together? Be at peace with everyone. Consider the good of all. Ask the mercy, the grace of God. Sabi po ng isang kanta, Sundan mo ng tanaw ang buhay, Mundo ay gawin ng saya't gawing makulay, Iisa lang ang ating lahi, iisalang ang ating lipi, Bakit di pagmamahal ang ialay mo? Pangunawang tunay ang siyang nais ko Ang pagdamay sa kapwa'y nandiyahan sa palad mo Ang mga kapatid, isa lang po ang lahi natin Hindi tayo dapat magkagatan, hindi tayo dapat magsiraan Isa lang po ang pamilya natin Hindi tayo dapat magkagatan, hindi tayo dapat magsiraan Isa lang po ang simbahan natin hindi tayo dapat maghangad ng masama sa kapwa. Hindi tayo dapat magkawatak-watak. Ito ang sinod on synodality. Sama-sama bilang isang simbahan maglalakbay papunta kay Kristo.